Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng review ng Beauty Fix Nose Pack. So this is what it looks like. Ayan siya. Nasa sachet siya and this contains 5 grams whiteheads and blackheads remover. So nakalagay din sa packaging niya. This is oil control and detoxify. So I bought this for 16 pesos. Sobrang mura niya. Before I start, if you're new to my channel, make sure to subscribe to my channel by clicking the subscribe button. And then, i-click nyo rin yung notification bell para every time na ako may bagong videos, meron kang notification. Beauty Fix Nose Pack controls oil and detoxifies nose, removing dirty-looking blackhead and whitehead. Loaded with active ingredients that will soften and protect your nose skin, making beauty become true. Suitable for all type of skin. Direction for use. After washing face, spread Beauty Fix Nose Pack generously on the entire nose. Let dry for 15 to 20 minutes and gently peel off the pack upward. Okay, so upward natin siya gagawin. And use warm water to remove any remaining product. For best results, use 2 to 4 times weekly. So, mayroon din siyang nakalagay na mga ingredients dito, guys. Pero hindi ko na siya babasahin. So, nakalagay na date of expiry niya ay 3 years from date of manufacturer. So, yun nga, meron din siyang manufacturing date which is July 10, which is my birthday, 2017, and expiration date niya ay July 9, 2020. So, nakapag-wash na ako ng face ko. Yan, nakapag-wash na ako, guys. And na-applyan ko na rin siya ng warm water para medyo mag-open naman yung pores natin. So, bubuksan ko na siya. Nandito yung kanyang, alam mo yung tear here. Tear here tawag ko dun eh. Hindi ko kasi alam kung anong tatawag ko sa kanya. So, kulay black ang kulay niya. Yan. And hindi naman siya ganun karani. Lalagay ko na siya sa aking ilong. Kakapalan natin, guys, para mas masarap yung pagpipil niya. And lalagyan ko na rin yung aking dito kasi meron siyang mga whiteheads. Parang the last time na ako nagtanggal ng blackheads or whiteheads ay parang last year pa yata. Yung sa Mega naman, wala naman siya natanggal halos. And tatry natin ito kung matatanggal niya yung aking mga whiteheads and blackheads. So, 3:57 na yung oras kasi nandito yung aking laptop. Ginagamit ko siya as my monitor and ang oras na ay 3:57. So, babalik ako, guys, pag completely dry na siya. 15 to 20 minutes yung nakalagay doon sa packaging. So, tingnan natin kung gaano ka siya katagal. So, unahin natin tong sa chin area ko. Kasi ito yung sobrang tuyo-tuyo na. So, nakalagay sa packaging na kailangan mo siyang upward ipil. Loosen up natin yung mga edges para mas madaling ipil. So, meron naman ako, guys, nakita. Pero konti lang. Pero at least, may natanggal siya sa aking sa aking chin. Kasi, ano bang tawag dun? Hindi siya normally nangyayari sa akin. Yung pag naglalagay ako dito ng peel-off mask or kung ano mang mask na pantanggal ng whiteheads dito. Wala talaga halos nakukuha. Pero this time, may nakuha siya, guys. And, meron siya, guys. Pero hindi siya halos makita. So, dito naman sa aking ilong. Meron on this part, guys. So, pero sobrang liliit lang niya. So, yan yung condition ngayon ng aking ilong. And, feeling ko naman malinis. Pero pag tinitingnan ko sa salamin, meron pa rin mga butas-butas na parang may laman sa loob. Hindi ko pa rin talaga siya makuha eh. Hindi ko maintindihan kung bakit. Kung ano bang kailangan kong gawin. And yung chin ko, gusto ko matanggal yung mga yun. Mga whiteheads yun eh. Okay guys, so natanggal ko na siya using warm water. Ito na yung ginamit ko, itong aking isang camera kasi nga nagloloko pa yung aking 600D and hindi pa talaga siya okay. So, ang masasabi ko sa product na to, effective naman siya guys.
Lalo na pag nagpa-steam ka ng iyong face or nag-apply ka ng warm water, ng warm compress, effective siya. And first time lang yata mangyari sa akin na mayroong natanggal sa chin area ko. So, sobrang natuwa ako doon. And masasabi ko na effective siya. Kahit hindi halos makita sa camera yung naging result niya, alam ko na meron siya natanggal. Yun nga lang, halos mga whiteheads yung natanggal niya. Hindi ko lang sure kung nahagip niya yung ibang blackheads ko. Kasi nga kulay black siya. So, probably hindi ko siya makita. Kasi nga black siya, di ba? Blackheads. Hindi siya makikita kasi black. Yun. So, ang mas nakita ko lang ay yung mga whiteheads. Pero may natanggal siya, guys. And ang daming mga balahibong natanggal din. So, yun nga lang. Pag medyo makapal yung nilagay mo sa face mo, may katagalan nga lang siyang matuyo. Mas okay siguro, guys, kung haharap kayo sa salamin. Kung haharap kayo sa electric fan para mas mabilis siyang matuyo. So, yun lang ang mga tip ko pag nag-apply ka ng makapal na ganite. So, yun lang, guys. And sana nakatulong tong video na to. Kung meron kayong mga questions, i-comment nyo lang sa baba. And kung meron kayong mga suggestions na mga i-review, comment nyo rin sa baba. And let me know para try natin kung magagawa natin ng review yan. Okay, so yun lang. And thank you so much for watching this video. And I hope to see you soon on my next one. Bye!